So, ito lang yung nakuha natin, guys. Ito lang. Hello guys! So, ayan. Nagpapa. Dito tayo sa Jonas Bakery. Kasi, pila na natin siya ng Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, kuya! Yung cake niya. Tapos, teka lang. Titignan natin kung ano yung react. Down na. Oh, saan mo natin ito sit down nito? Oh, sige. Happy birthday to you. Hello guys, good morning. Pasensya na madilim dito. And today is birthday ni Hagrid. November 4, 2020. So nandito ako sa stock room and tulog pa siya. Kasi gusto niya yung Spider-Man na theme. So maghahanap ako ng Spider-Man na buntings and ano pa ba? Meron yun eh. Kalimutan ko kung nasa na yun. Kasi aalis kasi kami ngayon. Meron kaming pupuntahan. Babalikan namin yung sa may pupuntahan kami. Tapos hindi na ako bumili ng kasi happy birthday. So, ayun. Iano ko siya. Mamaya pa kasi yung cake niya. Bibilin na namin siya ng cake. Wala kaming walang celebration talaga na kasi syempre COVID. Pero, kahit naman walang COVID, di talaga kami nagpapacelebrate talaga ng bongga. But anyway, maghanap po na ako, guys. So, ito lang yung nakuha natin, guys. Ito lang. Wala. Hello guys! So ayan, nagkakama kami ni Papa. Dito tayo sa Jonas Bakery kasi pila na natin siya ng donut kasi doon siya mag-blow kasi mamaya pa yung cake niya. So ngayon lang pag-gising para meron siyang ma-blow. Hindi kami naka-helmet guys kasi nagmamadali na kami tsaka dyan lang sa baba. Sobrang lapit lang. Usually nag-helmet talaga kami. Ngayon hindi kami naka-helmet. Magmamadali na. Tayo guys sa Jonas. Tingnan natin. Meron silang cake dito. Try natin. Ayan, may cake pala sila oh. Ayan oh. Sarap. Sana daw pang mga bread nila dito. Hey, happy! Saan ka? Ha? Siyaban ko. Wala mo nagpalit raman may pa ni Papa. Birthday ni mo, nag-cry ka. Naghilak mo ka. Ito ka sa stock room. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, naghilak man. Happy birthday to you. Sige na ka. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Kuya. Happy birthday to you. Pagtarong pa. Happy birthday. Happy birthday. Uy, sige na. Sige na. Nagmini sa mama, be. Sa mama, be. Pagmotor sa mga papa ka. Sorry sa mga motor papa ka. Ako sa ni puso. Faster. Sa labas na kasi kami natutulog ulit, guys. Kaya, kasi
may mga nagbabasa dun sa loob talaga. Kaya balik labas ulit kami. Ayun. So, birthday ni Hagrid today. It's his birthday. So, ayun. Ay, pabalik lang sa kajot mo. Palang lang ka. Ayaw. Ikaw, tingnan ko. Yung cake niya. Tapos, teka lang. Titignan natin kung ano yung reaction niya sa cake niya. Si Hagrid din doon. Nilalabas niya yung joke. Ito. Gagawin ko siya ng egg. Yung breakfast egg na ito yung favorite niya, yung star. So, maglalagay tayo ng egg. So, ayan guys. Nilagay ko yung tapos, kasi favorite niya yan, gusto niyang may forma. So, ang tinitinan ko ngayon yung reaction niya sa cake niya. Ayan. Hintayin natin uminit. Ito na yung namin guys. Umagahan, tapos yung cake. Excited ako makita kung anong talaga yung reaction niya. Wait lang. Ayan na siya guys. Sintihan ko muna to. Oh. Oh, sulod na. Open mo na. Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Di ba ningon ko, be grateful sa unsay naa, di ba? Sa unsa man na. Happy birthday, ha? Donut. Ha? Donut, di ba? Donut. Tarong ato bang sa ni mama. Unsa ni? What's this? Donut. Oh, unsa man na dito, sit down dito. Oh, sige. Happy birthday to you. Star. Oh, di ba? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, sa maiingon. Thank you, Ma. Di ka gusto lagi ganahan sa imong cake? Kanahan. Ha? Ingon ka kay you don't like it. Kailangan daghan kandol. Ha? Daghan kandol. Dagan candle, iblow yung candle. Very prank. Sana. Unya pa ta magbayog cake kay. Diyan na yung mga tupiin ko. Kasi aalis tayo ngayon, 'di ba? Aalis kami ngayon, guys. We have a quick trip. Yahoo! Happy birthday. How old are you? Pila ba na? 7. 7 years old. So, sige na. Let's pray. Papa. Ay, kusag tinidor ka. Please. Na ako. Basa ako. Kidi basa. Diyan na guys, madilim kasi init po. Pasok yung init. Kaya kinlose ko muna yung cortina. So, ayan. Hindi in-expect yung cake niya. Pero sabi ko, you have to be grateful. Diba? Mag-grateful. Unsa ihatag ni Papa God. Happy ka, Dili. Dili! Happy. Plastic. Pero actually, favorite niya talaga yan. In-expecting niya. Hindi niya in-expect. Parang, ano naman niya yan. So, let's pray. Makuasa din parang niya. Ayan pala yung ano niya. Guys, bawal pala dito ang bata na. So, dito sana kami paakyat doon. Kaso, bawal.
So nag-ano lang kami sa picture na lang kami. Dito ka, dito ka. Happy birthday, Kuya! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya! Nung nanding bakit kayo. Di na makauna. Oh, Cute kayo ka din.